magluluto tayo ng ginataang puso ng saging. Una nating gagawin, syempre hiwain natin ng maliliit ang puso ng saging. Pagkatapos nating hiwain, syempre pipigain natin ito para hindi ito mapakla. Sa pagpigaan nito, kailangan natin lagyan ng asin para mas mabilis maalis ang dagta nito. At ayan na, pagkatapos natin pigain, hinugasan natin ito ng bahagya para maalis ang asin. At ayan na, pinrepare na rin pala natin ang sangkap nito. Pagkakulo pala ng gata, inilagay na rin namin ang puso ng saging. Halu-haluin lamang ito ng mabuti. At ayan na, malapit na rin maluto ang ating gulay. Kaya maya-maya pwede na itong hanguin. At sa wakas, luto na rin ang ating ginataang puso ng saging. Kaya kainan na!